Oh my God! Hi guys! So, today nasa intramuros kami because mag-tour kami kasama ng kapatid ko. And syempre si Galvin. So, ayan ngayon, nasa La Catedral Cafe kami at mag-lunch na kami. Cookies and cream frappuccino. Cookies. Ang tubig na may milk na may sugar. Done eating and pupunta kami ng Casa Manila. Yung dati ko mga gusto mapuntahan kasi ang ganda dun. So before mag-Casa Manila, dito muna kami sa San Agustin Church. We're now at Casa Manila. So pretty. Papasok kami sa museum. 75. Oh, 75 nakita ko. 75 pesos yung entrance fee. Now, punta naman tayo for Santiago. Oh, nandito kami kung saan ako si Rizal. Here. See? Pasok tayo sa loob. Pagpapakulong na rin ako. Ito pa yung kulungan tayo? Oh! Ay, salamat. Meron itong aircon. So, ito yung mga display ng mga houses. Ano meron dyan? Ay, exit doon? Oh, para siya na sa isang cave style. Ay ko! Nauntog ako. Sakit. Ano magawa? Kaibigan mo? Oo, kaibigan. We're ready to cook again. Hi guys, this is a YouTube takeover naman. Kanya TikTokan. So ayun na po, makita nyo siya. Nakita nyo ba siya? Kumainit namin ito. Init na yan. Di, Nanginginig. dapat ba maliliit na siya? Ganda. Oh my God! Umay, kasalanan to ni Rolling, guys. Kasalanan mo pala, rolling eh. Titikman. Sarap. Mainit. Oh my God! Purihin mo sarili mo. Ang sarap na luto ko. Okay guys, so it's our last class and lecture siya nung ginawa namin kanina na lab sa international cuisine. Ano ba? Huwag mo na ako isama, be. Morning po. Sinobal mo na. Papa. So we're here na sa UST and nag-book na ako sa Novel kasi ang mahal ng Grab ngayon. Parang 230 pesos pag nasa Lacson. 219 pag sa Novel. O, lalakarin ko na lang papuntang Lacson. Pasok na tayo.
Ate Angel, ano binenta mo? So, I'm going home na. Commute lang ako gamit chip. So, baka hindi ko kayo ma-film kasi scary. Ano yun? Let's go home.